guys, andito naman tayo para mag-unboxing ng kung ano yung kung anong laman nito ng box na to. So here po. Actually, from Lazada po siya na in-order po natin. Yun, malalaman natin pag ito binuksan natin. Okay? So, ayun po, abangan ninyo. Hello guys, so alamin natin kung anong laman ng box na to. Ngayon, binuksan natin. Sa mga taong na sumasabay-bay sa video namin na to. So, ito po yung vlog namin ni Ann. So, sa mga hindi pa po nag-subscribe sa channel po namin, so kindly subscribe and click the notification bell. So, huwag kalimutan i-like at saka i-share. Then, thank you guys and